Apa na ti problema dim say? Api ka sa ti tsuraam. Awang kadyayon. Arat tuya na dim say. Kunak, awang kadyayon. Api nagkulit ka na ya. Arat tuya larot aboy mom. Di ba? Andres, pumana ko dito yan. Baka duwa ka ni Bakti pagpupudutak. Niya pay. Pati ni Baak may raman. Kumay may salang mo ditoy. Gapo ka ni Baak, sukat na ni Mercedes kon. Abay. Ano problema kini Mercedes mo dim say? Sinulot na lang, mate. Ay nalang mo nagiyam. Bakit? Manukan? Antay mo lang kaya pa ya. Makakaya mo siya mo tita. Kasublatan ka man. Aanan lakay. Bandayan lang dagito ubing ditang. Sigurado ka ba kahit? Apa niya tinatlakan mo? Umot lakay. Nagayunti ko kahit mo si damdama. Ni, ako magurigol mo ba kahit napagbigyan ka na dirabi ko? Kut syempre kastang na talaga. Wow! Lakay. Gumatang ka man game ti bagoong silotwang ka tinayos ni si damdama. Lagi tamang ba kahit kasatikat ko kanya may. Kan. Tanong nung malapasa kaglaba. Ano to ako? Kasat no ngayon kajugbing ba kahit sino tagbantay? Ang kamadanagan lakay. Siya kagbantay. Siya bala. Siyad ba kahit? May arong iit nan. Nay, apa yay? Antan sa mo problema na ni Porman Dim say. Oh no! Maria ko say. Oh, Dim say. Sabi ka sa titsuraam. Apa yan anong tabot? Pengen purwak mo di pagkalkalin ni Bisay. Pinagulag kong matinan ng Andres. Oh no! Hindi mo na malmalaya na. Kisti sa banan. Ting-ting lang kasta tinabutan nan. That is impossible. Nagunog mo laong na yun. Medyo mayat ti chimpo na tatadim say. Inya ti may Andres. Apa na ti problema dim say? Api ka sa titsuraam.
awang kadyayon. Arat tuya na dimsay. Kunak, awang kadyayon. Apay nagkulit ka na ya. Arat tuya lalo taboy mong. Oh, di ba? Andres, pumana ko dito yan. Baka duwa ka ni Bakti pagpupudutak. Niya pay. Pati ni Baak may raman. Kamay may lang mo ditoy. Gapo ka ni Baak, sukat na ni Mercedes kon. Apay. Ano problema kini Mercedes mo dimsay? Sinulot na lang, mate. Ay nalang mo nagiyang. Sinulot. Ano di sinulot? Ti sinulot, inagaw na kanya ni Mercedes ko. Ana? Inagaw na? Apay? Nagdudamag mo. Di na tumalang matulungan. Giyim mo kami ni Baak. Apay sigurado ka nga sinulot na kanyam? Woy, nakita, agkadwada. Ang angutin na pa ni Mercedes ko ni Baak. Hala? Grabe naman. I can't imagine. Kapay nyaji, akit kinamanin, Andres. Di ko nak. Hangko kaya ti Gina yun. Kasjay. Andres, bagaman ay kadwam, na madisunak kasjay. Sige. Hindi ka madalagan. Siya bahala. Magbaga ka jay. Sapay lang kuma, Andres, na matulungan nak. Tamadik kay tagsangitin. Apay. Sinangita man ni Mercedes Mount. Wala, Andres. Ngumtata, pulaos, madik sunas ang sangitan na yun. Talaga dimsay. Kasat no nga, inusudal katuluyan na yun. Kasat no nga, inogtanandan. Anangay, taramidam dimsay. Kasat no nga, inusuda tinadhana dimsay. Mercedes ko, ang sakit ang gagayat ko. Papasulok sa bayo. Mariusi. Mercedes ko, aking ka lang, aking ka lang. Pagod ka na ba sa kumupas at duming hindi matanggal-tanggal sa pintura ng sasakyan mo? Kahit pa ulit-ulit mong linisin, hindi pa rin bumabalik ang kintab? Ito lang ang solusyon dyan. Ito ang GR4 Magic Gatas para sa pangmatagalang proteksyon at pangmatagalang kintab ng iyong motor at sasakyan. I-spray lang ito sa motor o kotse mo at hintayin ng 3 to 5 minutes. At pagkatapos nun ay punasan mo ng tuyong basahan. At yun, makikita mo na kaagad ang napakagandang resulta. Ang maganda dito, 3-in-1 na ito kaya pwede mo na itong gamitin sa glossy paint, matte finish, at leather and vinyl materials ng iyong sasakyan. Kaya kung gusto mo rin nito, ilalagay ko na lang yung link sa ibaba para mabili mo na rin.